Natuloy kaninang madaling araw ang shutdown ng Philippine airspace para sa replacement and repairs ng ilang kagamitan ng CAAP. Mula sa NAIA, kuha tayo ng update mula kay Andrea Taguines. Andrea, magandang morning. So anong naging epekto nito sa ating mga kababayang pasahero at sa airline industry? Good morning, Tito Johnson. Sa katunayan, hindi naman nagkaroon ng total shutdown ng airspace sa kabila ng isinagawang upgrade sa Uninterruptible Power Supply Units or UPS ng Philippine Air Traffic Management Center. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, 3:20 AM natapos yung pinaka-critical na bahagi ng upgrade. Naging matagumpay naman ang pagpapalit ng UPS at walang naapektuhang biyahe maliban sa isang Cebu Pacific flight na na-delay. So meron pa ring mga eroplano na pinayagang umalis at pinayagang lumapag dito sa Ninoy Aquino International Airport. Meron nga tayong nakausap kanina si Gracie na galing pang Bangkok at kahit na-delay yung arrival time nila dito, umabot na sila ng alas 2. Yun na dapat yung oras ng upgrade, no? Pinayagan pa rin silang mag-touchdown dito sa NAIA ng 2:04 AM. Nauna na rin nagsabi ang Philippine Airlines na itinuloy nito ang mga flights na nakaschedule ng 2 to 4 AM gamit ang isa sa dalawang available runways dito sa NAIA. Bilang pag-iingat, sinabi ng PAL na nakipagtulungan sila sa aviation authorities para siguraduhin hindi bulag ang kanilang mga piloto kahit pa may isinasagawa gawang system upgrade. Samantala, ang Air Asia naman, para makaiwas na lang sa aberya, ay maaga nang nag-anunsyo ng pagkansela sa 6 na domestic flights na ngayon dapat lilipad. Meron din silang 2 flights na na-adjust ang oras. Ikinatuwa naman ng ilang pasahero na nakausap natin ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno para ayusin ang mga paliparan sa Pilipinas. Sabi nga ng CAAP, kinailangan naman talagang gawin itong UPS upgrade na ito pero para hindi na maulit yung aberyang nangyari noong January 1 kung saan libu-libong mga pasahero ang naapektuhan dahil sa pumalyang circuit breaker. Tito Johnson? Maraming salamat, Andrea Taguines.